Andito na tayo mga kasinag sa bahay ni Tatay Nicolas Bakay at ni Nanay. Ito mga kasinag yung inilapit sa amin ni Bagwis na humihingi ng kunting karagdagang tulong. Trapal na lang yung kanilang bubong, tapos pinagtagping kung ano dito mga tagping mga sako. Ayan lang ang kanilang bahay mga kasinag. Ito ang loob ng kanilang kubo. Ayan mga kasinag. Butas-butas na rin yung mga bubong. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat, sa ating mga viewers, subscribers. Mga kasinag, andito pala ngayon ako sa Barangay Buwan, sa Roma Camarines Sur. Kahapon nga, lumapit sa akin si Kuya Melvin na humihingi ng kunting karagdagang tulong. Sa napag-usapan nila, Kapitana kahapon, na may tutulungan kaming isang pamilya na mag-asawa. Dito nakatira mga kasinag, sa lugar dito. Kaya ngayon mga kasinag, nandito kami para makita natin kung ano ang kalagayan at sitwasyon ng ating tutulungan. Halina kayo mga kasinag. Magandang araw po. Andito na tayo mga kasinag sa bahay ni Tatay Nicolas Bakay at ni Nanay. Ito mga kasinag yung inilapit sa amin ni Bagwis na humihingi ng kunting karagdagang tulong na magawan sila ng komportabling bahay mga kasinag. Kasi ang sitwasyon nila, tingnan nyo naman mga kasinag. Bigyan mo ito. Bilog mo. Ayan mga kasinag, trapal na lang yung kanilang bubong, tapos pinagtagping kung ano dito mga tagping mga sako. Ayan lang ang kanilang bahay mga kasinag. Yung lutuan nila, ayan, dito sila nagluluto. Parang Panginoon. Ayan mga kasinag, ang kanilang bahay. Ayan po. Sa ating mga viewers, mga subscribers na nagmamahal kay Bagwis, maglalambing ako sa inyo mga kasinag. Sa may mga busilak na puso dyan, bahala na kayo mga kasinag kung ano pa ang karagdagang maitutulong nyo kay Nanay at kay Tatay. Ayan mga kasinag. Bigyan mo sa loob. Ayan. Ayan mga kasinag, dito lang sila natutulog. Ito ang loob ng kanilang kubo. Ayan mga kasinag. Butas-butas na rin yung mga bubong. Kailangan mga kasinag mapagawan nga ito ng komportabling matutulugan. Pero mga kasinag, may napag-usapan naman sila Kagawad Melvin Gisik at sila Kapitana at ang kanyang mga kasama. Nagagawan sila ng bahay sa pamamagitan ng bayanihan. Nakapagpapowerso na rin sila mga kasinag ng nyug, kukulamber. Ito na mga kasinag. Ilang pirasong mga ritaso pa lang ito mga kasinag. Ayan pa lang yung na ipapapowerso para sa gagawing munting bahay ni Nanay at ni Tatay. Yung bahay na gagawin mga kasinag dito rin po sa lupa na ito. Kung saan lugar dito, hanapan na lang ng magandang pwesto. Si Nanay at si Tatay Palan, wala man po silang ibang inaasahan. May anak sila mga kasinag na dalawa, isang babae at isang lalaki. Yung babae mga kasinag nakapag-asawa na, pero nakikitira din lang mga kasinag. Hirap din lang naman sa buhay, kaya hindi halos matulungan si Nanay at si Tatay. Yung anak naman lalaki mga kasinag, pa-extra lang ng trabaho. Kasi dito sa amin mga kasinag, napakahirap naman ng hanapin, lalo na sa dagat mga kasinag. Pero ito mga kasinag, si Nanay at si Tatay, senior citizen naman, may nakukuha naman silang ayuda na galing sa gobyerno. Yun na lang ang pinagkakasya nila sa araw-araw na kanilang gastusin at pangangailangan.
Sa may mga busilak ang puso, mga kasinag, hihingi ako sa inyo ng tulong na kung anong karagdagang tulong na maipaabot nyo kay nanay at tatay para matulungan natin siya, mga kasinag. Ayun ang hinihingi ko sa inyo, lambing mga kasinag. Sa mga nais pong tumulong, mag-message na lang po kayo sa aking Facebook page na Imboy Uragon. Message nyo lang ako dun, mga kasinag. At update ko lang po kayo sa mga susunod, mga kasinag, sa pagtayo ng bahay ni nanay at ni tatay. Magbabayanihan kami, mga kasinag, kasama namin ang mga barangay official sa pamumuno ni Kapitana Mrs. Maria Elena Romero at ng kanyang mga kasamahan. Update ko lang kayo, mga kasinag, sa pagtayo ng kanilang munting bahay, mga kasinag, na maging komportable sana si nanay at si tatay, na para pag umulan hindi naman sila matutuluan o matatampiyasan pag umuulan, mga kasinag. Kaya ngayon, mga kasinag, update ko lang kayo sa mga susunod na araw. May dala naman kami ditong kunting tulong. Ito lang muna ang nakayanan namin ni Bagwis. Dahil nga, mga kasinag, gusto ko man siyang bigyan pa sana ng bigas. Nagpista nga doon sa atin. Hindi kami nakapagpamuli ng palay. Kaya nagdala muna kami, mga kasinag, na makasurvive sa ilang araw nila na pangangailangan. May grocery. Ito lang, mga kasinag, ang dala namin ngayon. Tapos nagdala kami 5 kilong bigas, tapos kunting grocery. Ito lang muna ang nakayanan namin. Kasi babalik naman kayo, mga kasinag, sa susunod na araw. Magdadalan lang ulit kami. Nay, tay, pagpasensyahan nyo na po itong dala namin, ha. Sige. Okay. May sakit po si tatay. Mata. Ah, Mata. Hindi na po kayo Dahil na po nakakita. Na. Nag-ano umutay niya. Tingin. Pero may ininom po kayong gamot. Mayo nga ni. Ay, wala po. Napacheck up po na si tatay. Dahil pa. Dahil dapigaan ng aros ka sa mata niya. Sabi niya. Ayan, mga kasinag, sa may mga busilak ang puso dyan. Baka sakali, mga kasinag, na may maipaabot kayong kunting tulong kay nanay at kay tatay, para mape-check upan din natin si tatay, para makita natin ang kalagayan ng kanyang karamdaman. Mga kasinag, hanggang dito lang muna. Sa mga susunod na lang uli, update ko lang kay mga kasinag. Magpapaalam na muna kami.